Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG as in Super Pack Ganern Secret File ng ating kabisyo na si Iggy Boy. Si Iggy Boy na nagdala ng girlfriend sa bahay. First time niyang dalhin ng kanyang girlfriend doon. Nakilala ni Papa niya at nanood sila ng movie sa sala. Since napanood niya na nga ang movie sa sala, ay hindi na siya nakinood ng movie, kundi nag-cellphone na lang si Iggy Boy nang may nakapukaw ng kanyang atensyon. At ito nga ang video na merong caption na, "Wow, ang galing." So, biruin nyo yung video na pinanood niya, carrots na nagiging flute, saan ka pa? Hindi ko mahagap sa aking isipan kung kailan pa naging flute ang carrots, kung meron nga bang tunog na lalabas doon. Pero, eto na nga. It's a prank dahil after ng lahat ng pinakitang proseso kung paano magiging flute ang carrots, ay ungol ng isang babae ang kanyang napakinggan. Thank you so much, Cesar Ramos Bandog. Nangyari na raw sa kanya ang nangyari sa ating SPG Secret File Center at ang matindi nun ay napapaligiran daw siya ng maraming tao. Kaya nagtinginan, naglingunan ng mga tao sa kanya at napahiya siya. Kasi baka mamaya sabihin, ay mahilig ka pala eh. Yung tipong parang ang manyak-manyak naman ito. Anyway, eto naman ang sabi ni Jomar Palulim. Nako, DJ Rocky, marami niyan, lalo na sa social media. Yung iba nga, Japanese pa nga, ang iingay nila, puro sigaw ng sigaw. Shoutout po kami rito sa Tres Marinas Resort, the Rooms and Suite. Thank you so much, Jomar Palulim. Actually, ang dami nga niyan sa social media, yung tipong ipaprank ka, na akala mo, normal na video lang yung panonoorin mo, yung may excite ka, makikurious ka lang dahil sa caption, tapos sa bandang dulo, it's either ganyan nga yung sound na maririnig mo, yung tipong may ganun, or gugulating ka naman, mala insidious yung pego kayong danan. Anyway, eto pa sabi ni Darwin Russell. Nakapanood na rin ako ng mga video na akala ko pambata, yung pala pang adult noong high school year pa ako. Kaya, Iggy Boy, hindi lahat na napapanood mo suitable sa tulad mong inosente ang mindset. Baka tulad ng pangalan mong girlfriend na si Britney, baka ma-hit me baby one more time ka kapag nahuli kayo ng tatay mo. Ay, hit me baby one more time, my loneliness. Baka mga ganun ka, no? Patay ka doon. Anyway, eto naman sabi ni BJ Omapas. Naranasan ko yan habang nasa work ako while performing my duty as a security guard. Yung video mismo na napanood ko ng sender ninyo sa Secret File. Yun mismo ang napanood ko. Naitag sa akin ng isang not so close friend ko. Tas na-open ko, okay naman sa una eh. Tapos sa bandang huli, ayun na nga at may umuungol na. Hindi ko makakalimutan yung video na yon. Buti na lang at ilan-ilan lang ang empleyado na dumadaan sa akin noon. Puro lalaki pa. Close na rin naman kaya kami noon, napatingin na lang sila sa akin. Sa akin, ang lakas pa naman ng volume ng cellphone ko. Nagulat din ako sa sobrang gulat ko na bad trip ako. Binlock ko agad yung not so close friend ko na yon. Shoutout po DJ Rocky, always listening. Hello kay BJ Omapas na isang sekyo sa isang gusali dito sa Metro Manila. Oy, sa lahat po ng mga secure natin dyan, saludo po kami sa inyo. Sana all malaki ang batuta. Charot! Oy, darot! Eto pa sabi ni Myra Dor. Isang nakakatuwang SPG ang napakinggan ko ngayon, DJ Rocky. Wala akong may ambag, kundi emojis lang na nakakatawa. Hi kay Riri at ang sabi niya ay... Hello, DJ Rocky! Nakakatuwa naman yung kwento natin ngayon. Alam mo yun, yung parang kapapasok lang ng taon, hindi yung laging parang
ang dating ng ating kwento is parang problema, ganun, family, love life. At least ngayon iba, di ba? At ang nakakatawa dito, marami sa atin ang nakaka-relate sa ganyang scenario, di ba? Magkakaiba lang ng pagkakataon, pero yun na yun eh. Yun talaga yung mismong scenario na nangyari or yun na play na video. Magkakaiba lang talaga ng konsepto. Ayan, at syempre, sabi mo nga, DJ Rocky, naka-experience ka din yan. At syempre ako din, diba? Yun nga lang yun sa akin, ang nag-send asawa ko, and then, andun yung mga anak ko nung na-play ko, diba? For the kurot talaga ako, diba? Ang hirap i-explain pag gano'n eh. Gaya nga na sabi mo, pag kaibigan, diba? Wala kang pakialam, diba? Parang, kiber lang. Ayan, sa'yo, sa ating sender, ayan, sa iyong jowa, baka naman, baka naman magulat kami, ikaw na pala ang raw-raw dyan. Ayan, good luck sa inyong love life. Ayan, pagpatuloy nyo lang ang inyong pagmamahalan. Ayan, God bless sa inyo. And also sa iyo, Rocketera, solid fan mo talaga ako, grabe. Ilang page ko na or ilang account ko na nagagamit ko para makapag-VM din ako sa'yo ng aking comment. Ayan, maraming salamat sa'yo. And talagang kasama na kita every time na susundo ako sa school ng mga anak ko kasi time slot mo talaga siya, yung uwian nila talagang hindi pwedeng wala sa 90.7 ang aking radyo. Ayan, nakakatuwa. Wala yung antok sa biyahe kasi alam naman natin yung ganitong oras nakakaantok, diba? Ay, maraming salamat sa'yo, DJ Rocky! More blessing, baby ko, and God bless! At yan po si Riri sa lansangan na naghahatid sundo ng kanyang mga Junakis. Feeling ko magiging DJ na rin siya. Wag mo masyadong galingan. Baka ako'y mapalitan. Charot with the rot. First time niya lang actually mag-comment dito But yeah, thank you so much sa iyong comment, Riri. Totoo, nangyayari talaga ito at iba-iba lang yung mga pagkakataon at senaryo na napupuntahan natin. Depende na rin kung ka-close mo, hindi ka-close yung mga kasama mo nung napakinggan natin o napakinggan mo yung mismong pag-ungol sa background ng video na yon. Pero gayon pa man, ang pinakamahalaga dyan ay ang gagawin mo bilang tao sa mga susunod na pagkakataon ng buhay mo. Kasi pwede mong gawing peg yun eh. Wow, peg talaga! Kaya I'll be inspired with this kind of video. Ganon. Marunong ka na ngayong mag-caption ng clickbait. Lalong-lalo na kung social media content producer ka or parang content creator ka. Napakahalaga ng pagka-caption. O ito sabi naman ni Charles Sancho. A crazy and little and huge thing called clickbait. Yan ang natural lang ng video. Something like normal naman. Pero pag pindot mo, ungol pala yun ng babae na chine-check in. Bong-bong pow, kala mo tumatahol lang. Lesson learned, suriing maigi ang audio o video kung may halong kalaswaan o wala, lalo na kung nasa public place at kasama pa ang parents. Ito pa sabi ni John Paul Estalio. Share ko lang nung high school kami, first day of class namin. Tuwang-tuwa ako noon kasi magkakaklase pa rin kami nung 3 kong tropa. Tapos siguro 3rd or 4th subject na yon, yung isa kong tropa may naisip na kalukuhan. Kasi napansin niya raw, laging may prayer kapag pasok ng isang teacher. Kaya ginawa niya, kinuha niya yung cellphone ng isa naming tropa. Tapos pinalitan niya yung ringtone. At ang plano, ituturo namin siya pag tinanong ng teacher namin kung sino gusto mag-lead ng prayer. Tapos yun nga ang nangyari, lahat ng plano. Shoutout nga pala sa Kaiba Boys dyan, pati na rin yung kasama kong nakikinig ngayon na si Joseph Regunda. Kala namin kung ano na yun eh. Imagine ninyo yun. May nagte-text tas yung ringtone mo umuungol. Tapos ikaw pa yung nagli-lead ng prayer. Grabe. Iba talaga mga kalokohan ng mga magtotropa. Eto pa sabi ni Kuratsa. Nangyari naman sa akin, may nag-send ng link, panoorin ko raw. Pag-click ko ng link, may umaalulong. Ano ibig sabihin ng umaalulong? Buti na lang naka-headset ako, katabi ko pa man din yung mama ko. Kaya simula nun, di na ako basta-basta nag-open ng link. Mahirap nang makarinig ng A, E, I, O, U. Single pa naman ako. Hi! Ang dami pang nag-comment sa ating SPG Secret File. Pero gusto ko lang pong i-play
yung mismong materyales na napanood ng ating SPG Secret File Sender. Hinanap ko pa talaga ito sa social media. Ito siya, oh. O, diba? Kung papakinggan niyo yung background ng music, yung background ng video, parang napaka-encouraging. Kumbaga parang gagawa ka lang talaga ng school project. Oo. Ito kasi ginagawa, carrots. Kumbaga, carrots na gagawing flute. Ayan. O, diba? Ayan, o. Hinihiwa na yung carrots. Ngayon, binubutasan. Bubutasan yung carrots. O, tapos may nilagay, may pinasok, gamit din yung carrots. Parang gumagawa ng origami pa nga, parang gano'n yung feeling. Diba? Parang napaka-encouraging, parang may project kayong gagawin. O, ayan binarena pa nga. O, taray, may barena. Barena ng pagkain, O, parang... O, diba? Nakakaloka. Yung tipong ang ganda-ganda ng video na pinapanood mo, akala mo parang gumagawa lang ng project nga ng origami, tapos biglang, boom, may gano'n, Pero kung sa bagay, bakit ba naman kasi natin iniisipan ng mali siya agad yung sound na iyon? 'Di ba? Baka pwedeng yung ganong klaseng sound ay napoproduce ng isang tao kapag siya ay nasasaktan. Nasasaktan dahil sa kanyang mga pinagdaraanan. 'Di ba minsan ganun din yung nangyayari sa atin, yung 'di ba may ganun tayo kasi ka nasasaktan tayo. Or baka asumera lang din talaga tayo, mga asumero lang tayo at inisip natin na agad may mali siya na yung sound na yun. Baka naman computerize yung sound na yun. Baka gawa-gawa ito ng AI. Baka lang. So, wag nating i-assume at isipin na yung sound na yun ay galing talaga sa pag-ungol na nagmumula sa paggawa ng boom boom pow ng dalawang tao. Baka naman iba, 'di ba? Baka tayo lang talaga yung mga madudumi yung isip. Hindi naman yung gumawa ng video na yun. Wow! Charot lang, wedarot. Basta, ang takeaway lang naman dito, kabisyo, ay hindi po dapat tayo nagkiklik na mga kung ano-anong link na nakikita lang natin sa social media. Kahit pa ito po ay sinend sa atin ng kaibigan natin sa Facebook. Kasi baka mamaya it's a virus. Baka mamaya mahack ka pa dyan. Yan. At doon naman sa mga video na pinapanood natin, kung kayo po ay nasa public place, as much as possible, mag-headset, mag-earphones. At kahit nakatabi nyo po yung nanay at tatay ninyo, para sure lang kayo sa mga pinapanood ninyo, just make sure na naka-headset kayo or naka-earphones kayo. Kasi medyo mahaba-habang paliwanagan sa mga magulang kapag may mga ganyang bagay na nadidiscover sila na pinanonood mo. Diba nga, dati naikwento ko nga sa inyo. Ewan ko sa iba kung na-catch nyo po yung episode ko na yun. Yung tipong nakita ng nanay ko na merong mga Biba Hot Babe CD na nabibili sa Quiapo. Yung 12-in-1, 9-in-1, 6-in-1 pa. Doon sa may bripan ng mga kapatid kong lalaki. Kaya, ay, katakot-takot na sermon yung ng nanay ko yung yung nilitanya niya nun. So, naintindihan ko na kapag may mga ganito talagang naririnig, ang mga magulang, talagang nagba-violent reaction. Pero depende sa pag-handle. Kaya, eto para sa safety na lang din ng mga kabisyo nating nakikinig ngayon, huwag agad-agad magbubukas ng link o manunood ng mismong video. Yung iba ginagawa ngayon, alam nyo kung ano? Nagche-check muna ng comment section, tas tsaka nila panonoorin. Yan. Ako ginagawa ko yan recently. Mas naaaliw pa nga ako minsan naman makakita lang ng mga comment kaysa dun sa mismong video na pinapanood ko eh. Kasi dun mo mapapatunayan na grabe ang mga Pilipino ang tataba ng utak. Kumbaga ang dami nilang gino-joke tungkol dun sa mismong video o minsan nga wala pa dun sa video yung mga joke nila, nagkakaintindihan na sila kahit di sila magkakakilala sa totoong buhay. Ang lupit, diba? Yan ang Pinoy. Anyway, pabati daw sa anak niyang si Arkham at sa asawa niya raw na si Chaser Garcia. Nakikinig daw sila ngayon. Kaya lang hindi po kayo nagpakilala kung sino po kayo. Pwede po bang malaman kung sino po kayo?
And just in case lang po, no, sa mga nakikinig po natin mga kabisyo dyan na mapapadpad sa market o kung gusto nyo, sadyain nyo na, saswertein kayo for the rest of your year 2024. Yes, sa January 28 po, may book signing po ako. Kasama ko po ang Love Radio DJs. Kasama ko po ang buong sambayanan ng Love Radio team. At kami po ay nandyan po makikigulo sa inyo. Ako po ay magsasign ng mga libro na bibilhin ninyo o kaya nabili nyo na po. At isang malaking pasasalamat ko po sa mga talagang nag-schedule na binlock na yung araw na yan para sa akin. Kasi sa totoo lang nanginginig nga ako eh. Kasi ganun yung feeling. Hindi ko sure kung ilan yung mga pupuntang tao, pero sana nandun ka, kabisyo. Samahan mo ako January 28 sa Market. Alas 4 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi para sa Rocky Terrace Secret Files book signing. BRB as in Bathroom Break, you are still with me, DJ Rocky, and you're listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupet manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Law Radio, this is SPG as in Super Bacchanal Secret File. Sasakyan si